Rosmal, Rosmar lang malakas. At Rindon Labrador. Idideklarang persona non grata sa Palawan. Kaugnay nito mga kanguso, mga idol. Ang issue na, bibigay lang po tayo ng reaction doon tungkol doon sa pangyayari. Nung mga nakarang araw, pagpunta nila Rosmar lang malakas at Rindon Labrador doon sa bayan ng Curon sa Palawan. Hindi naman natin talaga alam kung ano yung totoong kwento, pero base doon sa nababasa natin mga komento sa Facebook at sa social media na pumunta daw ng Curon Palawan si Rosmar lang malakas at si Rindon Labrador para i-promote ang Curon at ang Palawan. Naniniwala ba kayo doon na para lang i-promote ang Curon at ang Palawan? Or, pumunta sila doon para mamigay daw ng tulong sa mga taga-Curon sa Palawan? Naniniwala ba kayong tulong talaga yung ginawa nila doon sa Curon sa Palawan? Or, for the content? Diba? Kasi kung talagang tulong yung gagawin nila doon sa Curon Palawan, ang ginawa nila, hindi dapat naka-camera, dapat wala ang camera, dapat hindi for the vlog. Alam naman natin kung anong ginawa nila doon sa Corona. For the vlog po yun. Alam natin for the vlog. Kasi hindi kayo kagastos ng pera na walang kapalit. Gusto niyo maghakot ng maraming views at maraming followers kaya kayo nag-vlog doon sa Corona. Diba? Pangalawa, mayroong isang babae doon sa office of the mayor, yata yun ha, hindi ako sure. Pero ayun doon sa nababasa ko, parang sa office of the mayor ng Curon Palawan. Nag-post yata sa social media na hindi niya gusto yung pagpunta nila Rosmar doon sa Curon at ni Rindon Labrador. Ang nangyari po, may karapatan yung tao na ayaw sa inyo. Kasi hindi lahat ng tao ay gusto kayo, di ba? Ang nangyari po, pinatulan nila itong kawawang babae na taga Curon at kinuna ng video at dinuro-duro pa ni Rindon Labrador. Nung nakita niyang umiiyak yung kanyang si Rosmar lang malakas. May nabasa pa nga ang komento ni Rindon Labrador eh. Nung nakita kong umiiyak si Rosmar, nag-ano na ako kasi baka bilhin na ang buong isla ng Curon. Uy! Sigurado ka sa sinasabi mo na ibibinta ng taga-Palawan sa inyo yung Curon? Di ba? Masyadong hindi maganda yung ginawa ninyo. Kaya ngayon, persona ng grata kayo dito sa aming lalawigan sa Palawan. Dahil hindi maganda ang inyong mga pinakita sa taga-Palawan. Kapag ka nasa vlog kayo, ang gaganda po ng inyong mga ngiti, ang babait po ninyo. Pero doon sa Curon, ultimong maliit na babae, pinatulan ninyo. Diba, mga sikat na vlogger kayo at sanay-nasanay kayo sa pambabas. Hindi lang ganun ang nambabasa ninyo sa social media ninyo eh. Diba? Mga sikat din na vlogger nagbabasa sa inyo. Ultimo, diba? Binabas kayo. Pero hindi niyo pinapatulan. Yung ultimong babae na taga Curon, sinira niyo yung buhay niya, pati yung kanyang imahe sinira ninyo. Diba? Mga vlogger kayo, dapat malawak ang pangunawa ninyo. Mga sikat na vlogger kayo, dapat malawak ang pangunawa ninyo. Hindi ganun. Sasabihin niyo, ipopromote namin ang Curon at ang Palawan. Sorry, ma'am and sir. Hindi pa po kayo vlogger. Sikat na po ang Palawan at ang Curon. Kaya wag po kami. 'Di ba? Kawawa naman yung babae, na trauma, nasira yung buhay niya dahil sa ginawa niya, binidyuhan pa ninyo. Si Rosmar, nung nakita ko si Rosmar na umiiyak niya, inano ko agad kasi baka bilhin niya yung buong Curon, mga isla sa Curon. Uy. Sino may sabi sa ibibinta ng taga-Palawan ng Curon sa inyo? Mayayaman lang kayo, akala nyo kung sino na kayo, di ba? Huwag dapat ganon. Di ba mga vlogger kayo, dapat sanay kayo sa pambabasa ng mga tao. Yung nagbasa inyo, wala namang kanuano yun eh, di ba? Maliit na tao lang yun, ganon, ayaw lang sa inyo, pinatulanan nyo at pinahiyan nyo kanyang buhay. Ang kanyang pagkatao, binigyan nyo ng kahihiyan at trauma sa buhay niya. Di ba? Sana kinausap nyo na lang ng maayos yung babae. Nang diplomasya. Na may problema pala kayo doon sa kanya, ganun-ganun, dapat ganun. Hindi yung pinahiya, kinuna ng video para ipahiya kanyang buong pagkatao. Ayan, nababagay lang siguro sa inyo na ideklara kayo ng persona non grata dito sa Palawan. Diba? Sana,
wag naman ganun, porkit mayayaman kayo, ang tingin nyo sa amin, sa aming mga Palawinyo ay mukhang pera. Siguro wala naman nag-uto sa inyo na pumunta kayo ng Coron para mamigay ng pera doon, di ba? Kung namimigay ng pera, ng ayuda, namimigay kayo ng ayuda, dapat yung kusang loob na pagbibigay. Di ba? Yun lang nga, hindi magandang ano sa amin na taga Palawan, dinamay niyo ang buong lalawigan ng Palawan sa nangyari dyan sa Coron. Di ba? Minaliit niyo ang pagkatawan ng mga Palawinyo. Hindi dapat ganun. No, itong sinasabi ko po ay reaction lamang po ito at wala pong personalan dito, reaction lamang po ito. Ayon lamang po ito sa mga komento na nababasa ko doon sa social media. Bilang taga Palawan po, masakit din po sa part namin na ganun ang maririnig namin na sisiraan na may taga kababayan kami na ganun ang ginawa sa kanya. Di ba? So sana lang dinaan sa diplomasya, no, pag-usapan ng maayos, kasi mga kilalang vlogger kayo, mayayaman kayo eh. Tapos ganyan ang nangyari, di ba? Yan. No, sana huwag kayong pamarisan, kasi pag nagba-vlog kayo, ang gaganda ng mga ngiti ninyo, di ba? Ang babait ninyo, yung pala deep inside, ganun palang totoong ugali.